malambot na siya guys. Tingnan natin. Sukin natin. Oh, ang lambot na. Ayan na, oh, ang lambot na. So, ilagay na natin ang ating next na gulay. Tcharam! Welcome back to my channel, Cebuana ako, and for today's video, I'm going to show you how to cook nilagang baboy. Ayan, maglaga tayo guys kasi napakalamig po sa Japan ngayon. And this is my ingredients. Ito yung baboy na medyo may konting taba at tinanggalan ko na yung mga taba-taba dyan. And then kailangan natin ng sibuyas and the scallions, hindi pala, sibuyas na mahaba pala dito sa Japan. And then, meron tayong ginger. And of course, I have here gabi. And ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Ito yung lalagay natin gulay. And meron tayong paminta. And salt. And panglasa again. And of course, lagyan natin ng bok choy mamaya. So, ang first natin gagawin, ayan, magpainit tayo ng kalan. Painitin din natin. Tapos, mag-saute tayo ng, panuhin muna natin yung ating baboy. Tanggalin muna natin yung tapa niya. Unahin muna natin tanggalin muna natin yung mantika ng ating baboy bago natin siya i-gisa. Kasi may mga taba-taba pa eh. Ayan, nakakatakot. Ayan, tanggalin muna natin. Kapasya natin. Ayan. Tanggalin muna natin ang kanyang mga taba-taba. Magmantika siya. Tapos, yung mga mantika yung natitira, yun ang iisa natin sa ating sibuyas. Tanggalin na natin yung mga tabatso niya. Kasi nakakatakot yung mga taba, guys. Mantika na tanggalin natin. So, ayan na siya guys. Ayan. Medyo ano na siya, brown na siya. Tanggalin na natin at ilipat natin siya dito. Ilipat natin dyan. Ilipat natin siya kasi nailalagay natin siya eh. Ayun. Mantika na siya. Tapos lagay lang natin yung ating lipat natin siya dito sa kabila. Ayan. And then isutin natin ang ating sibuyas dito. Ng mga seconds lang kasi lagay natin sa nilaga natin. Lagyan natin ng kaunting shoga, ginger. Pamuyin lang natin. Dito, ayan, ilubog lang natin at ating pakuluan ito ng about an hour and medium high heat. May nahina lang ng konti. Pakuluan natin yan. Tapos isukay lang natin ito ng sandali para bumango. Ayan.
then, ito rin lagay natin. Kasi pangdagdag amoy ito eh. Yan. Bakit ko siya ginigisa guys? Para yung dugo niya, hindi siya magdudumi mamaya pag ano na siya, boil na siya. Para maganda siyang tingnan. Kaya ko siya ginigisa muna bago siya ilaga. Yan. Ayan, magic punas-punas. Alcohol. Para yung mga mantika. Hindi dumikit sa ating ano. Kailangan may alcohol tayo na wet yung tissue na pang kitchen para sa yan. Ito pwede na siya, pwede na natin ilagay na natin ito sa ating transfer na natin dito sa ating nilaga. Yan. Tapos pag kumukulo na ito, tanggalin lang natin. Yan. Tapos transfer here. Yan. So, yan. Tapos, isara natin siya. Pakuluin natin siya ng an hour. Let's cook that in an hour. Na guys, naka first kulo siya. Lagyan natin siya ng pamintang buo. Lagyan natin ng pamintang buo para mas malasa siya. Yan, pamintang buo, and then lagyan din natin siya ng salt. Lagyan nyo ng salt. Yan. Tapos, takpan uli natin at antayin natin yung matapos yung 1 hour niya. Yun. Very low heat lang guys ang gagawin niyo. Medyo high heat lang siya para malambot yung kanyang karne. Yan. Tapos mamaya balikan natin after an hour. Yan guys, kumukulo na siya. Ganyan lang kahina yung apoy natin. Tapos antayin natin siya ng 1 hour. Ganyan lang kahina yung apoy natin. Para hindi naman naglalabasan yung kanyang mga ano. Okay, and now guys, 1 oras na siya. So, let's check. Ayan. Malambot na siya. Oh, grabe. Ang lambot na. And now, tanggalin natin tong mga abubot. Ayan, tanggalin natin to. Yes. Tanggalin natin siya. Itong mga ano. Tanggalin nyo lang yung nilagay nyo ano. Ayan. Tanggalin natin siya. Ang bango. Grabing bango. Hindi ko na kailangan lagyan ng basil mamaya. Tapos yung shoga niya, tanggalin din natin kasi ilalagay natin ang ating gulay na gabi muna. Ayan. Take off the ginger and bango. Take off mo lang lahat guys. So ayan guys, natanggal na natin yung ating ginger at saka yung manilagay natin mga sibuyas. And now iilagay na natin ang ating gabi. Actually guys, na-boiled ko na tong gabi na to. Ayan, boiled gabi na siya. Boil na lang natin siya again ng 5 minutes. Tapos, saka natin ilagay yung additional na gulay. Okay, and let's cover and wait for 5 minutes. Guys, dagdagan pala natin siya ng lagyan natin ng panglasa para ano na yung lasa niya sa ilalim. Lagyan natin kahit kung anong mga meron kayo dyan panglasa. Magic sarap, cubes, mga something like that. Yan. Wala naman pa yung shumishantan. Kasi shumishantan yung ginamit ko eh. Ayan. Tapos, konting asin. Ayan. Konting asin. And konting paminta. Yay! Maraming paminta, mas mabango.
Isyo. Isang natin. Tayo na natin lumambot yung ating gabi. And then, tagalitan natin ito kung bubbles. Parang may puti na mga bubbles. Tanggalin lang natin. Ito guys, tanggalin lang natin ito. Mga ganito. Pag may makita kayong mga ganito, tanggalin mo lang. Tapos pag lumambot na yung ating gabi, lagay na natin yung ating the rest na gulay. Ang linis niya. At saka ang bango. Kahit wala siyang tanglat, ang bango. Antayin na natin lumambot yung ating gabi. After 5 minutes, check natin ang ating gabi if ano na siya. Malambot na siya guys. Tingnan natin. So, ang lambot na. Ayan na, ang lambot na. So, ilagay na natin ang ating next na gulay. Tiyang! Ayan. Ating green na gulay. Ito, favorite ko talaga to. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito guys. Sorry guys. Search ko kung anong name ito. Favorite ko to eh. Ayan. Ilagay lang natin dyan. Tapos, lutuin lang natin siya ng mga 1 minute. Tapos lagay natin ang ating bok choy. Kasi ang bok choy madali din maluto eh. Seconds lang, mga 30 seconds lang bok choy luto na. Isa natin ng konti ang ating apoy. Try natin siya ng 1 minute lang guys. Huwag yung takpan guys ha, para hindi mag-iba yung kulay niya. Stay nyo lang siya dyan. Tapos huwag yung takpan. Ang ganda oh, ang ganda ng kulay ng sabaw. Ganito ako maglaga eh. Yung, diba, ayan eh. Yung konti lang. Tapos parang matatakam pag kinain mo. So, sobrang sarap. Parang gusto mo nang kainin uli. Huwag masyadong marami kasi pag hindi naubos sayang. Tatlo lang kami nakain dito. Ito may mga side dish pa yan. Ayan. Madali siyang mano. Ang minute lang natin dito. Tapos lagay natin ang ating baby bok choy. Ayan, pag ano na, nag-iba na yung kulay na. Ayan. I think pwede na yan. Lagay natin ang ating baby bok choy. Seconds, 30 seconds na natin ito siya lutuin guys. 30 seconds. In 30 seconds, ayan, done na siya. Look at that guys. Kaya patay na natin kasi luto na siya. Very sarap-sarap naman. Oy! Ayan oh, grabe. Ang sarap niya oh. Tapos ang lambot ng baboy. Diba? Ang daming kulay. Ayan. Kaya ready na siyang i-plate. Pagluluto mo na ako ng side dish natin na fish. Ayan. Tayo ng maliliit na isda. Yung parang ano siya guys. Parang toyo din sa atin to. Pero Japanese siya. Japan ano. Pang dashi to eh. Masarap kasi to eh. Partner sa ating nilaga. Ayan, prituhin lang natin siya. And there you have it. Ayan, na-fry na natin. Naluto na natin ang ating fried malit na bulinaw ba to? Parang ganon. Ayan, partner natin sa ating nilaga. And ito yung kanyang sausawan. Meron tayong suka. Ayan, lagyan ko ng konting sesame oil.